Hello, welcome ulit sa reviewers para sa civil service. So, this video, I will be teaching you another technique sa pag-solve sa mathematics ng civil service exam. Since ito nga, unfortunately, the examiners, they are not allowed to use their calculators. Kaya medyo mahirap, lalo na pag may mga problems na ang lalaki na yung mga values na sinosolve natin, no? So, itong video na to, it will be about, ayusin ko lang, Ayan, so, squaring a number that ends in 5. So, ano ba yung mga numbers na yun? No? Kunwari, 5 times 5, ayan, o kaya 15 times 15, ayan, or 25 times 25, okay? So, yun yung ibig sabihin ng square. Usually, sa exam, ganito yung nakalagay dyan. Makikita nyo, so, dali Yan. So, meron dyan 15, nakaganyan. Tapos, meron siyang 2 dito sa taas. Yan. Ibig sabihin po nung 15, tapos may 2 dun sa taas. It means na yung 15, i-multiply nyo lang siya sa sarili niya ng 2 beses. So, parang 15 times 15 yung 15 squared. Ibig sabihin po nung number na nasa taas po nung 15, ang tawag natin doon ay exponent. And pag may exponent tayo dyan na squared, ibig sabihin nun, i-multiply lang natin yung number na yun sa sarili niya ng 2 beses. Kung ito naman ay 15, tapos 3 yung nasa taas, 3 yung exponent, ibig sabihin po nito ay 15 times 15 times 15. Yan. Ang tawag po natin dyan ay cube. Pero sa ngayon, ang gagawin natin, tuturo ko shortcut sa inyo, dahil most of the questions sa civil service exams, ang lumalabas, may mga lumalabas na, let's say, 25 square, 30 square, 35 square, 65 square. So, anything na nag-end sa 5. No? So, clear ko lang ito. So, umpisahan natin sa ang 5 times 5, napakadali na lang po niyan. No? So, 5 times 5, we all know na it's 20. Pagpasensyahan nyo na yung sulat, sa paint lang kasi, no? Mouse lang ang ginagamit. So, 5 times 5 is 25. Okay. Let's start with 15. Paano ba yung technique? So, 15, normally, ang gagawin natin, di ba? Pag nag-multiply tayo ng numbers, ganito siya. So, 15 times 15, ang una natin gagawin ay, ito muna, yung 5 sa taas, tapos yung 5 sa baba, i-multiply natin. Ito yung old way, ito yung long method. So, 5 times 5, this is 25. So, lalagay natin dito yung 2. Ayan. Tapos, 1 times 5 is, again, 5, pero may carry tayo na 2. 5 plus 2, this will be 75. Ayan. Tapos, yung 1 naman ngayon ang i-multiply natin sa 15 sa taas. So, 1 times 5, this is, dito natin siya lalagay, no? 5. And then, 1 times 1, this is 15. Then, afterwards, ang gagawin natin is, we will add this 2. Kailangan naka-arrange yung column niya. Dapat itong 15 dito, yung 5 dun sa second row natin, dapat kapantay niya sa 7. So, pag-add lang natin yan. Ito, dahil wala naman siya sa ibaba, we'll just bring this down. So, this is 5. Tapos, 7 plus 5, ilan yun? That's 12. So, this is 2. And then, I'll carry 1 dito. So, 1 plus 1, this is 225. Ayan. So, medyo matrabaho siya, no? Kung titignan nyo. Lalo na kung yung mga numbers na involved dyan, malalaki na. Kunwari, 85 times 85, 95 times 95. Again, we can only use this technique if the number ends by 5 and you also multiply it by by itself. So, ito yung shortcut. So, 15 times 15. Okay? So, ang gagawin nyo, pag multiply nyo yan, okay. Ang answer po natin, pag 15, kahit ano pa siya, basta nag-end siya by 5, and you multiply it by self, automatic po yung last 2 digits niya is 25. So, automatic po yun. Lagi nyo pong ilalagay. Yung last 2 digits niya ay 25. Ngayon, anong gagawin natin? Yung 5 po,
Yun, di ba? 15. So, yung 5, yung katabi niyang number, ano po yung katabi niyang number? Di ba? It's 1. So, ang gagawin po natin, kung ano man po yung katabing number ni 5, we will, which is 1, we will add 1. So, plus 1 po tayo. So, ano yun? 1 plus 1, that is 2. Right? So, 1 plus 1. So, 1 plus 1, this is now equal to 2. Ngayon, ang gagawin natin dun sa 2, i-multiply natin siya ngayon dun sa previous na number, which is yung 1. So, 2 times 1, ilan po yon? So, 2 times 1, that is 2. So, ang answer, 225. Ayan. So, medyo malabo pa sa ngayon. Kasi isang example pa lang. Let's have another example, no? So, ang next example natin, burahin ko muna to lahat. Okay? So, next example natin is, yung next na number. Kung 15 kanina, ngayon, 25 times 25. Okay? Pagpasensyahan nyo na yung drawing, ha? Mahirap sa paint, eh. Okay. So, automatic po yung answer. Yung last 2 digits niya, automatic 25. Basta lagi po 25. Yan, tatandaan nyo lang. Yung last 2 digits, pag nag-end siya by 5, and minumultiply nyo sa sarili niya, it's always 25. Okay? Ngayon, titingnan natin ano yung katabi ng 5. Ang katabi ng 5 is 2. Okay? So, ang gagawin natin sa 2, we will add 1. So, 2 plus 1, ilan po yun? So, it's 3. Ngayon, si 3, na nakuha natin pag in-add ng 1, imumultiply natin si 3 ngayon dun sa previous na 2. So, what is 3 times 2? So, pag kinuha po natin na 3 times 2, it's 6. Ayan. So, the answer po is 6 to 5. Okay? So, kung imamano-mano natin siya, yung long method, no? Medyo matrabaho yan. Okay? So, 25 times 25. So, 5 times 5, it's 25. So, carry 2. So, 2 times 5 is 10. Tapos, may plus 2 pa dito. So, ilan yun? 1, 25. So, 12 yun. No? 12, 1, 25. Next, si 2 naman, multiply natin sa 25. So, 2 times 25, we all know that this is 50. So, pag pinag-add po natin yan, this is 5, this is 2, and then 1 plus 5, this is 6. Which is similar dun sa shortcut natin. Ayan. So, it's up to you kung ano yung gagamitin nyo. Pero I think this technique will make it easier for you to save time. Tsaka kasi yung exam po natin, 150 items, no? So, medyo time pressure tayo doon, no? So, ang gawin natin, let's use some shortcut. Let's have another example po. Lakihan natin siya ng konti. Let's say 65. Okay, 65 times 65. Pagpasensyahan nyo na po yung background, yung mga aso sa labas, ang iingay. Okay, so, automatic po yung answer natin is, ang last 2 digits niya ay 25. Okay, basta 25 po lagi yan. Ngayon, ano po yung number na katabi ng 5? Diba? It's 6. So, yung 6, ang gagawin po ninyo, magpa-plus lang po kayo ng 1. So, 6 plus 1, this is 7. Diba? So, ngayon, ang gagawin natin dun sa 7, yung 7, imumultiply natin siya sa 6. What is 6 times 7? So, i-compute natin 6 times 7, that is 42. So, ito po yung final answer. It's 4,225. Kahit imano-mano nyo po yan, the correct answer is still 4,225. Well, let's try po. Just to prove na they will just give you the same answer. Pero itong long method natin, kaya nga siya tinawag na long method, mas matagal bago siya ma-solve. No? So, 65 times 65. So, 5 times 5, this is 25. Tapos, 6 times 5, that's 30. Plus 2, 32. So, 325 yung first row. Tapos, 6 times 5 dito, that's 30. 0. So, carry 3 tayo dito. 6 times 6, that is 36 plus 3. This will be 39. Ayan. So, pag-add lang natin yan. This is 5. This is 2. 3 plus 9, that's 12. Carry 1. So, this is now 4,225, which is the same as dun sa shortcut po natin. Okay? So, itry nyo po ngayon, let's say, 35 times 35, 45 times 45, and so on. Or even 3-digit po, applicable po yan. Let's say,
105. As long as you multiply it by itself, ha? So, 105 times 105. Okay, automatic po, yung last 2 digits niya is 25. Ayan. Ngayon, yung katabi ng 5, ano po yung katabi ng 5? Di ba 0? Pero hindi po 0 ang kukunin nyo. Ang kukunin natin is yung buong numbers na katabi ng 5, which is 10. So, we will designate yung numbers na katabi ng 5 as one number, which is 10. So, yung 10, mag-add po tayo ng 1. So, 10 plus 1, it will give you an answer of 11. Yan. 11. Tapos, yung 11 po ngayon, i-multiply po natin siya sa 10. What is 11 times 10? Oh, madali na lang po yun, di ba? 11 times 10 is 11. Tapos, dagdagan nyo lang ng 0. So, the correct answer is 11,025. 0 po yan. Ayan. 11,025. Okay, so to verify, sige, i-solve natin siya ng mano-mano. Ito, 3 digit by 3 digit. Medyo matagal po ito. Kasi malalaki na pong numbers, no? So, 5 times 5, this is 25. Carry 2 tayo dito. 0 times 5 is 0. Kaya lang may 2 po tayo sa taas. So, 2 po dito. 5 times 1 is 5. Tapos, 0 times this, syempre, 0 po yan. So, 0, 0, 0. Sinulat ko lang po siya para hindi kayo malito dun sa pagka-column natin. Next, 1 times 105. Dito naman po natin nilalagay. So, it's 1 times 105 is 105. Ayan, para pantay-pantay po sila. So, this is 5. Tapos, ito ay 2. And then, you add 5 plus 0 plus 5. That's 10. Carry 1. So, 1 plus 0 plus 0. This is 1. And then, bring this down 1. Oh, 11,025. Which is the same as our shortcut. Ayan. So, ganun lang po, no? So, again, ang gagawin natin, sulat ko dito, no? So, automatic, yung first step. Automatic, yung last 2 digits. Dalitan natin kasi masyadong malaki. Yan. Automatic, yung last 2 digits po natin is automatic. The last 2 digits of the product, last 2 digits of the product is 25. Ayan. Second, copy the number beside 5, then add 1. Okay? The sum will now be multiplied by the previous number. So, kung 75 times 75, yung katabi po ng 5 is 7. 7 plus 1, 8. Tapos times 7 po siya nun. So, 8 times 7, 56 po yun. So, kung 75 times 75, ilan yun? 56, 25. Yun po yung magiging answer. Okay? So, I hope may natutunan kayo. Don't worry, I'll still upload some, nag-uumpisa pa lang po kasi ako dito sa paggawa ng video. So, I'll still upload some tutorials. Okay? Tutorials sa paano mabilis na makapag-solve ng mathematics problems. Especially sa civil service. Kasi wala po tayong calculator. Hindi po tayo allowed mag-calculator dito. So, yung mga techniques na pwede nating matutunan, I'll be giving it to you. And by the way, since meron po tayong pandemic ngayon, medyo matagal-tagal pa po yung schedule ng next exam. Okay? So, take this time to review yourself, to ready yourself para sa upcoming na civil service exam, if in case na magkaroon na ng announcement. Okay? So, by the way, kung gusto nyo rin, mag-subscribe na rin kayo dito sa channel para updated kayo. Every week, at least 2 to 3 videos ang i-upload ko para sa mga viewers. Okay? Sa mga nagre-review. Okay? Bye-bye!